this video. Ayan, nakikita nyo na nandito tayo ngayon sa sasakyan ni Mike. At sasakyan ba to o bodega or cabinet? Di ko na maintindihan. Puro mga biking gears na yan. Walang kinalaman sa bike ang vlog natin ngayon. Dahil ngayon, bibili kami ng tiles para sa aming bike. I-meet namin doon yung aming interior designer, si Andrew of Headroom. Basta in Makati, makikita nyo na lang mamaya kung saan kami bibili. And hopefully, mahanap namin doon yung gusto talaga naming design at magkasundo sa presyo. Kasi I think mag-check ka pa rin, love, no, ng price. After namin tignan yung price dito and kung ano mismo yung mga tiles na ilalagay sa bahay, mag-check pa rin si Mike sa iba pang mga tile store para lang makasiguro tayo na makakamura pero quality pa rin yung kukunin natin. Ang tip nga ni Manong Ted sa akin, huwag magtitipid sa tiles. Yun ang sabi niya. Another tip ni Manong Ted, pag bibili ng tiles dapat daw may sobra love na mga 25 pieces. Kasi daw, just in case may masira, hindi natin papalitan yung buong tiles. Kumbaga, yung design mismo, baka daw kasi hindi maging available in the next year or in the coming year. Sabi niya, so mag-stock ka lang sa bahay mo, nakatago lang yun. Pag may masirang isa, palit lang, hindi buong tiles ang papalitan, isang part lang. So yun ang sabi ni Sir Ted. After namin mag-tiles shopping, hindi pa shopping, tiles window shopping ang tawag kasi di pa naman namin siya bibilin. Pupunta kami, I think in BGC, magla-lunch lang din tayo with Headroom, with Andrew. Lilibre ba tayo ni Andrew? O tayo man dilibre? Dapat si Andrew. Charot. Ayun nga, tapos love, punta tayo sa Bulacan. I-surprise visit ulit natin sila. Yesterday, nandun si Mike sa site, sa Bulacan. Ano ang ginawa niyo doon? Namili kayo ng... Pinakita sa akin yung yung actual na ikakabit sa Windows. Oh, pinapili ka ng windows window and then... frames, saka spandrel, yung mga nasa sa kisame. ceiling. Kasama niya, guys, na pumunta doon yung tatay ko. Kasi wala akong talaga. alam sa plumbing eh. Yung tatay ko kasi, sanay yan sa mga gawa-gawa ng bahay. Dati siyang karpintero. Charot! Hindi. Sanay yan si Papa kasi ang dami na naming, wow! Alam mo mayaman na yung pinagawang bahay. Hindi, basta sanay siya sa mga ganong eksena. Kasi mahilig maggawa-gawa yan ng kung anik-anik. So, hindi yung mga advantage since Papa Cesar. tsaka si Tito Rolly din, lagi mong tinatanong, tatay din ni Mike. Tatay ni Mike, ang dating business ng tatay ni Mike sa contractor siya sa electrical contractor. May alam din talaga. Kaya yung tatay niya at tatay ko, magko-combine para ma-check kung tama yung ginagawa sa bahay. Pero so far, tama naman. So ayan, ang dami mangyayari ngayon, guys. And dito rin pala sa vlog na to, i-explain ko sa inyo, para sa mga nagtataka, lalo na yung mga nagagawi or nadadaan sa pinapagawa naming bahay. Kasi baka nagkaroon kayo ng agam-agam or ng pag-iisip na baka nagkaroon kami ng problema sa contractor namin na si Novcon dahil natigil ng slide yung construction sa bahay. Sasagutin ko dito yan sa video na to. So, kung lahat ng yan gusto nyo makita at kung gusto nyo malaman ng update sa pinapagawa naming bahay, keep on watching this video. Diyos ko, laban yung outfit mo. Nakakaloka ka. Sobrang formal ng itsura ko. Tapos, ba't ganyan? Ano yan? Ha? Ba't nagbahay ka? Ito dapat sasabihan palagi, magbihis ng maayos. Ba't ganyan itsura? Ano yung short mo? Pambahay. Kaloka ka. Tapos yung itsura ko hindi bagay sa itsura mo. O, diba? Pambahay. Pambahay yan. Ano naman? Ha? Pupunta kang BGC, ganyan ha? So, naglalakad tayo ngayon kasi sira po ang daan, bawal ang auto. Kaya walkathon lang tayo, guys. Ito na! So, original.
Saan? Ito. Ayan, dapat yan yung nasa baba. Oo. Tapos pinalitan natin, di ba? Natin. Ano yung pinalit natin? Gray. Pero hindi siya gray na gray, like gray-white siya. Parang gano'n, no? Light, super Yan, light. yan, di ba? Ganyan. Sige. So, pwede kami mamili ng kung anong canvas, basta ganun yung kulay. So, kami mamimili. Dito, pipili tayo, then i-check mo. Pagtatabi-tabihin natin lahat. Ikaw magsabi kung alin yung nasa design. Sige, Tapos start ilatag natin. ko yung mga grades. Sige. Tight cement finish. Wala akong cement finish. Pati sa parking bro ah. Pati yung parking na paver tile. Tapos yung... Tsaka yung nasa ano, alam niya, kabisado ni Doyan. Yung sa... Sa nasagdan, hindi yung Sa balcony. Sa balcony, sa balcony. Ano ba balak mo sa balcony? Ha? Tatambay ba kayo sa balcony? Oo eh. Ano bang kulay yung ano? Alin? Sa living room. Puro carpet eh. Pwede sila ano? Kapag i-record. Saan ba lahat to? Baka bawal sabihin yung pwede sila. Bawal sabihin yung ano, discount price. O sige, later na. Pinipili ko lang ulit. O diba? May iba-iba palang klase ng tiles. Iba pala ang texture. Ano ba yung pattern yung pinili natin? Ito. Oh, grabe. Pwede ka pang paanan. Oh! Para lang ako. Ito sir, yung ano. Oo, dito. Ay, sultan. Yan, sagay mo sa gitna. Ito. Bob, masarap talaga to sa paa. Try mo yung gusto mo, yung ano, gusto mo pa try ko rin yun? Sige, wait. Ayan, mas maganda to siya. Mas maganda to siya. Mukha pareho siyang, yung transition niya maganda. Pares na kasi. Ito na. At saka mas masarap pala to sa paa pag wala na. Yamanin ko yung tingnan. Kasi pag marami na yun, makita mo parang organic. Ivory. White. Hindi siya sobrang white, parang halos pareho siya nung nasa second floor. Ganun yung feels niya. Indoor to? Ako. Ba't parang pang indoor sa paa? Kala mag-chinelas hanggang ano, lalabas. Hindi, magpapaano Hanggang opisina. Wala na kami pambili ng sinelas. Lolo. Okay lang, love. Okay naman. Hindi siya malamig para sa mga matatanda. Okay siya. Actually, ito, ang ganda pala niya. Hindi siya mukhang makinis pag tinabahan, Hindi siya. pero makinis. Pero ba ano? Ayan! Italian siya. Ito, gusto ko to. Ito tayo din doon. Pakibak-bak na to. Love, ito. Tapos yun ang ipalagay natin. Di ba, bro? Maganda to pang accent to. May stock yan? Meron yata. Magkano yan? Mahal yan, Italian yan, eh, no? Kung ilang piraso lang naman mo. Sa bagay, konti lang naman. Ito. Pero parang ito na mismo yung kulay ng nakita ko, eh. Yun nandun, ito. Ang nakakabit doon, ito. Wala bang ganito na ganito yung kulay? Like super dark black? Iba ng ano mo. Okay lang. Basta super dark. Ito siya, ito to. In actual. Shucks, ang ganda. Patingin. Sobrang ganda, pero yung presyo. Di ba Kung isang side lang naman mo, okay Mga lang siguro. magkano? Magagas? Maano naman natin yan yung price. Love, 8,000. Isang ganito? Di, Per square yun. Kasi ma'am ano siya eh. Ilang ba sa sukat mo? Yan. Mga ilan kailangan mo nito, bro? Wala, ilan, konti lang Grabe yan. no, pag pinagtabi pala Isang sila, wall may naman yun, difference din talaga. Hindi, kung i-wall mo to, halos bibili ka ng isang slab. So, 1 point. 2 square meter ka din. Magkano to? Magkano price difference nila? Siguro mga 3 square meter yung wall kung maglalagay ka nitong backing. Tapos yung countertop kung gusto mo pareho din ng ganito. Hindi, mas white tayo sa countertop. Ah, yung countertop nito. Maganda rin ang pareho eh. Oo nga. Mukha siyang kulay nakadikit na siya. lang. Isa na lang. Siguro mga 4 Wait lang. square meter siguro. Pero, dun kasi, ang plano ko, ito yung pang accent. Pero yung countertop sana, medyo dikit dun sa nakalagay sa ano natin. Pwede ito lalagay mo. I-gray yung light gray. Oo. Kasi ganito tayo, light gray tayo. Ito, actually it's either ito or yun ang nakalagay dun sa design. Kaya kailangan Ito madikit quartz. natin. Quartz na yun. Quartz to. Ganito to. Ah! Ito ma'am natural marble to kaya mas... Mas mura. Yes. Mas mura ba siya nila? Mas mura siya sir. Na konti lang. Dikit nga natin. Look, check natin yung design.
Ayan na. Saan mo natin dito? Sige po. Dito. Ayun yung sa banyo. Hmm. Ah, ang ganda ng quartz. Grabe. Ito natin. Ah, ang ganda. Pero yung sa ano natin, balcony. Isakay mo na yan lahat sa Hilux. Balcony natin. Ngayon, makihagel ka na ng presyo. Meron pa yung balcony pa. Ay, meron pa? Hindi pa pala tapos, meron pa. Alright, ayan na po yung mga tiles natin lahat. Kaway muna kayo, kaway kayo guys! Discount naman! Yung may magandang price ah. Sa'yo nakasalala yung discount nito. Sige ma'am. Cyrus oh, Cyrus! Bibigyan tayo ni Vic. Sino po yung magbibigay ng discount sa akin? Pakituro. Or, sir, sino po yung magpapadiscount? Kanino ba ako lalapit? Kakantahan ko ba para maka-discount? O guys, mag-visit na kayo dito sa... Sir, kayo na mag-invite? Philippine Granite Stone Corporation. Dito kami sa 65 Senator Hill, Puyat. Please come and visit us. And Lalagay ko na lang yung link ng kanilang shop sa description box below para ma-visit nyo sila. So far, ang gaganda talaga ng mga tiles dito. Mapapa-tiles ka sa buong bahay mo sa sobrang ganda ng tiles. Hindi iba yung quality, sir, ah. In fairness, parang mansion yung ipapatayo ko sa ganda. Tsaka madali po silang lapitan for discount. Sir, 50% discount? sana. Ano yung kausap? Yes, siya lang po ang pumupunta ng BGC na nakapambahay. Pambahay yarn. Say hi! So, ayan, nandito tayo ngayon sa Manduca, Manila in BGC. Ayan siya. So, isa to sa mga ginawa nila through na project. O, di ba nga? Hey guys! So last time, sinabi namin sa inyo na marami kaming gagawin ni Mike. Last Friday yata yun. Actually, Thursday na ngayon. Mag-iisang linggo na bukas. Simula nung namili kami ng tiles. Tapos, niyaya kasi kami nung aming interior designer na mag-chill sa Manduca. Medyo napahaba yung chill at kwentuhan namin. Kaya hindi na kami nakapunta last time sa pinapagawang bahay. Ngayon tayo pupunta doon. Ang imi-meet natin doon is yung magkakabit ng solar and yung architect natin from Novcon na si Arky Cosme. Ngayon, check natin kung ano na yung mga updates sa ginagawang bahay. Actually, as of now, nag-aano na kami, nagpapacoat na kami ng mga aircon, nagpapacoat na kami ng cabinets, woodworks. Hindi pa kami nakakapag-decide kung kanino i-award yung project. So let's just wait and see. Syempre, dun tayo sa pasok sa budget at yung maganda talaga yung gawa. Kasi ayoko naman pumili ng sobrang mura pero hindi maganda yung quality. Kung sino man yung mapapili namin, sasabihin namin yan sa inyo soon. Pero ito, 10:36 na in the morning, Thursday ngayon. Today is October 14 and pupunta nga tayo ngayon sa Bulacan at i-check natin ang mga update sa bahay. So let's go! Ayan, so kasama natin ngayon pa rin si Mike, as usual, at si Papa. Sila yung last time na pumunta doon. So nasa EDSA na tayo ngayon dahil galing kami ng TV5, sinundo nila ako because mga beshi, sugat update po tayo. Ito na po ang kalagayan ng sugat ko ngayon. Nakasara pa rin. Ano pang ilang days na ngayon? Pang-apat, love, no? Pang-apat. Wait. Pang-apat na araw na ng aking sugat. Yung nasa, mas nagagalaw-galaw ko na siya ng konti. Mas hindi na ako hirap maglakad. Pero hirap pa rin. Parang bagong panganak pa rin talaga. Nakatakip yung kanan kasi tuyo na siya, pero hindi pa sobrang tuyo. Pero yun nga, mas nakakagalaw na ako ngayon. Tapos mas mabilis na ako maglakad ngayon. Ngayong ika-4th day. Hindi ko sure kung kailan siya maghihilom fully. Hindi pa rin ako nakakabike, of course. Maglakad nga, hirap ako. Magbike pa kaya. So, update ko rin kayo soon sa mga susunod pa nating vlogs kung kamusta na tong aking... Ayan, teka. Mahiwagang sugat. Dala ng aming Baraswain ride. Pero ngayon, house update muna tayo. Grabe, sobrang traffic. Na-traffic tayo. Oh my gosh. Burot ka marami.
tayo. Medyo mabagal lang tayo ngayon. Okay, let's go. We're here. Ito ng Balur. Let's see the update. Good morning po. Hello! Good morning. Ano na? Balita. So, Uy, nagpapalitada na kayo ah. Opo ma'am, so most likely natuloy na po namin yung mga partitioning na iba na nadagdag and also na-adjust na po namin yung mga ibang openings. Then mapapansin po natin nagpalitada na rin po kami sa mga nagawang partition. Oo nga. Also, ma'am, ito pong ceiling natin, mapapansin nyo po noon is medyo iba pa po noon. Ngayon ito, naka-adjust na po as per the new design po natin. So, nailatag na po namin yung mga metal fairings natin as per dito sa living area ceiling natin. Dito po, hindi pa po natin nagagalaw since pinapatuyo pa po natin yung palitada para po maibaba natin yung ceiling natin sa metal fairings po natin. So, ito, may na-adjust na rin po namin yung opening. Also, sa taas din po, nagkaroon na po ng mga partitioning. Mapapansin po natin, ma'am, is baka, yun po, akala po natin is traditional frame po siya na aluminum. Pero, higher grade po to ng aluminum. Hindi po yung parang unang ordinary aluminum. Dahil naka-series 798 po tayo dito. So, series 798 is at least yung mga when it comes sa sliding, sa mga smooth ng pagka-close ng ating mga windows is okay po yung magiging ano natin mechanism, ma'am. So when it comes sa tibay naman po niya, malayo po talaga sa ordinary. Then when it comes naman po sa concern natin, what if 3 to 4 months nasira yan, RT? So sa amin po sa Novcon is since kami po nag-supply, may 1 year naman po na warranty na babalikan po namin yung mga mangyayaring may masira sa mechanism. Pero so far na nagawa po namin na ito sa mga different project po namin na tapos na, wala naman pong masyadong palit. Ang nagiging problema lang po, maging honest ako, is doon lang po sa mga sealant na onte. May mga may nakakalikta na maliit, may tumutay nagdidrip po doon. Most likely sa mga sealant lang naman po. Sa Pero installation na. yes sir, opo. When it comes naman sa pinaka-framings po talaga, ayos naman po yung pinaka Arky, di ba ano to? Ayan, bintana. Opo, ma'am. Tapos hindi ba tayo dyan na lang pwede maglagay ng door para di ka natitibag doon? Papasok. Iyon ang isang pwede nating Diba? maging option, ma'am. Pero diretso sa guest room. Okay lang. Pero at least lang, nakuha natin ano na yung tayo, access kailangan na second lang access. nila ng second access. At di ka nagagalaw ng kitchen doon, eto lang. Tama, Kaya ma'am. lang, Magandang idea po yun, ma'am. di ba, dito na lang. Opo, mas Hindi, yan. less- Kasi ano lang yan pa eh, less impact sa atin. bintana to dapat. Opo. Since yun nga rin, may opening na Kaya tayo, lang, konting adjustment na lang po, ma'am. Nga na, ma'am, May- may cabinetries po ata dito. Meron. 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 Opo. So, Magbabawas na lang. Ano Na lang, i-edit na lang naman yung, yun, sir. So, edit lang yung cabinetries. Mas okay dito. Maganda po yung ano po. Di ba no? Opo, tama Dito na po. lang, sabihan mo sila, Drew. Pero, i-check mo Para yung, may second access po tayo. check mo yung ikakabit na aircon dito. Yes, opo, ma'am. Opo. If ever, kung gagawin tong door, okay lang din naman kami dito, mag-window type. Nakalabas nga lang yung ano niya. Doon Yung na lang puwet po. niya sa likod. Opo, sa Oo, likod. nakalabas yung puwet sa likod. Most likely, Kung gagawin mo tong taas na po natin ilagay natin. super taas, Opo. if gagawin mong door yan, hindi siya masyadong, hindi maapektuhan yung aircon. Hindi naman po, ma'am. Kung ilalagay po natin sa taas. Ang window type po kasi concern natin, ma'am. Dito po, pagka lumabas yung outdoor. Yun nga eh. So, mas okay na yung Mas mataas po dapat sa head. Sige. So, walang issue sa aircon pag ginawang ano yan? Pag window. Door. Pag ginawang door. I mean door. Dito po, ma'am. Wala naman po. Wala. Arky Cosme ang kakausapin niya for everything. Kung may mga question kayo. Kasi magsa-start na yata sila mag-install. Tama ba? Meron na ba? Pwede naman po tayo mag-start magpaabang tayo ng wirings para after ng Para lahat, kasi ang goal natin wala dapat wires na makita. Okay, para Yun talaga. para nakatago na yung wires natin. Pera lang from inverter to service entrance. Kaya So po- ngayon, pwede na sila pumasok? Yes, ma'am. Pasabay sila ng aircon halos eh, no? Nakausap ko po sila para yun nga po, kahit di man mo nila ma-operate, at least may abang po tayo para sa mga pipes natin at ma-embed natin na maitago natin at hindi ma-expose siya. Also sa aircon, ma'am, ganun din po. Maganda rin po during this time, maybe next week or ngayong week or yun po, Actually, mapapasok na next natin week sila yun, no? para makapag-tik-tik na po sila, makapag-sleeves, Nagko-coat. para Pero alam na po natin kung next saan week lang itatago. yon, next week din, pasok na rin yon. Tapos, wala pa yung door, ano?
Wala. Next week, ma'am. Baka hindi po kasi ako nakaabot, ma'am, na makakuha ngayon. CCTV ba? Sa CCTV. Pwede na rin ma'am, sila or Actually, ma'am, pwede na rin po. Para ma-incorporate ko po sa electrical po namin. Also, para yung Okay din sila sa taas, mag-install sila. Opo, sir. Pwede rin po. Siguro, ma'am, regarding po sa mga wirings na yan, mga abang po pwede po. Pero when comes yung mga physical na product na po niya, wala pa po Wala muna pa. kasi baka po masira. Wiringan lang muna Wirings nila. po talaga ang pinakakailangan natin. Pupuntahin ko ma'am. na rin pala next week. Pwede po, sir. Kasabay para ng at least aircon. maano na po namin. Lahat sabay-sabay na po. Para maiwasan natin yung tik-tik po bago po kami magpalitada final plastering namin tsaka skin coat at least stock. go. Kaya ko naman. Medyo manipis lang talaga siya. Hindi, may ano pa yan. Ganun. Ba yan? Akala ko manipis. Oh my God. Ang hirap umakyat. Teka lang. Ang sakit ng legs ko. Tapos ito, sir, ma'am, yun po, sa design po kasi ni Sir Andrew, meron pong asinta dito. So ito po, nagawa na po namin yung asinta. Dito, ma'am, i-confirm po namin kung gusto niya pa pong paasintahan to kasi yun na po, Ano ba dapat yan supposedly? CHB wall po siya, kumbaga wall po siya, ma'am. Dito po, glass po siya. Sa kabila, Wall po lang. wall. Oo. Wall nga yan dapat. Wall na lang po, ma'am. Hindi Actually- na po kayo magpapaglass din. Ito ang may... Maganda yung glass. Oo nga, para Para kita. Kasi po, mas parang Ako din. elegant, putik na, Oo. tsaka pagkita. Kaya hindi nyo muna tinuloy. Yes. Sige, Opo, tama kasi yan. Po, na ano ko po, Actually, parang magkaroon po kayo okay nga idea. glass dyan. Yan po, kaya po maganda. Kasi kita mo yun. Sige Yung, po. if wall ilalagay dyan, gano'ng kataas, Arky? Dito Na po, wall? kontay po nito. Ito po, kaya Ah, yun po. paano ang pasland or diretso? Diretso po, ma'am. Ah, Slightly. Diretso yan pag ano. As well, buhos na. parang maganda nga dito, glass. Sige, patingin. Yan, ma'am, para Tanongin ko sina ano. Sige. O kung saan tayo makakamura, dun tayo. Char! Ay, ang ganda! Oo! Sa design din po ni Sir. Wala pa to last Opo, time. ma'am. So, pina-adjust na po agad namin. Also, yung palitada po sa taas ng walls. Oo nga, ang Yan na po galing. namin. Sakto lang. Ang ganda pag may glass to. Sige, glass na lang. Glass tayo dito. Para din ano, mag-reflect kasi may ano dito eh. Pero Sa ibabaw. Si Andrew ba may ano siya eh. May plano siya for Opo, yun this. din po. At least ano po. Pero parang maganda nga glass dyan, love. Tsaka kita mo yung dumadaan. Di ba? Oo, sir. Medyo delikado lang yun for the kids. Yun lang, Yun yun pa lang. po ang isa Oh, rin diba? po, ma'am. Delikado Yung yun. Sa safety po. Ah, Pero ano, din. since tempered naman po ilalagay natin, then yun lang talaga po. Pero mas safe lang yung ano pa. Yung nakadiretso kasi yan eh. Na parang palitada dapat. Pero when it comes sa aesthetic naman po talaga, Mas nandun maganda. po talaga the best yung effect ng O glass. sige, glass tayo. Opo, so- Push tayo sa glass. Basta matibay na glass, di Tsaka ba? Arky yung mga ano yung mga sasabihin. Ito ba, Arky? Butas lang to, no? Sir, wait, just- Butas Opo. lang yan, no? Butas po yan, tapos may lalabas po na May parang lalagyan ng cabinet, ilaw eh. doon po Oo. magkahangin Ilaw po. din dito. Dito pala ang chandelier. Hindi, walang Dito ilaw po, dyan. yan po. Dito, love, High dyan. ceiling po natin dyan. Just high ceiling. Kaya ilan na natin po natin. Ah, napalitada na pala to. Lumaki na nga, ang galing. Last time kasi hindi pa to napapalitada nung pumunta ako. Lalaki nga talaga pala siya, no? Pagka po Dito napalitada. po, meron pong partition po dito. Ito po yung kinonfirm ko last meeting po Sige, natin. sige, may sige. Partition po dito, ma'am. Kaya pinapa-confirm ko po sa inyo. Paano partition? Magkakaroon pa po ng ganyan pa po na parang wall pa po all throughout. So, ang concern ko po noon, kaya pinakonfirm ko po sa inyo, ma'am, na kung gusto niya po pong palagyan ng partition kasi medyo mag-ano po talaga siya. Ah, kasi may door ba dito? Wala. Wala po. Para lang sumabay dito. Opo, para lang daw po Ayan mabalance siya, si oh. Sir Andrew. Ah. Yan. Ayan labo, ayan yung Pero partition malaki na mali. kasi. Ayoko ng palagyan. Yun nga po. Malaki. Ayun yung concern ko. May ginagawa niya oh. Ito Dalawas yung lang partition po, na parang sinasabi niya. magdadagdag obstruction po para Wag, parang Kaya- maluwag. Wag mo na. Hindi, ang gusto kasi ni Andrew. Para maging magbuka siyang door kasing laki, doorway. Hindi, pagpasok mo daw dito, gusto niya parang nasa ibang ano ka daw. Di ba? Pure wood ka lang daw. Di ba? Mm. Gets ko naman, pero gaano kalaki ilalagay mo? Most likely, ma'am, kung itong reference natin. Patingin, love, patingin ng ano. Siguro, ma'am, Ayan yun, Oo, yung partition oo, na oo, yung oo. gumano. hanggang ganito, ma'am, yan. Sa A3. Ganyan po ang ano natin. Sige pa. So, lalagay Wag, po wag, ganun. wag.
Yun po Kausapin yung mo si ano, kausapin mo si Drew kasi ngayon nakikita Ayan, ko na pa. So, dito yan, sir. Sisikip yung bahay. Sa Sisikip yung entrada room. po talaga pagpasok dito. Wag na, ito na lang, para mas madali. Nakita mo yung mga nilagay sa ibabaw? Pa-scrap mo na yan lahat. Kasi yan yung hinahabol ni Drew. Para same siya ng... Nakita mo yung mga nasa ibabaw ng door? Dapat kasi same size daw yan. Kasi may mga ilalagay siya. Patanggal mo na lahat yun. Ito pinakamalaki sa... Parang masters to Ayos Ito ang di nila nakita. Oh. Yan. Kasi kulay po yung big niya. Oh, okay lang. Nagawa naman na yata nila ng paraan yan. Oh, isasarado na lang daw. Apo, sir, pilat na lang po siya, tapos may mga moldings na lang po. Kailan ang sarado nito? Sabay na po ito, sir, ng bubong nito. Tsaka Kasi doon sa laki ng harap. ano, kwarto. Most like next week, No? mag-start na po kami. Then, Okay, kasi Gerald, po hanggang nito, dito lang next yun. ano, after po ng papasok, sir. Ang ganda ng mga bintana, Arky. Pag nakabit na yan, sobrang ganda niyan. Dapat kwarto nyo. May walk-in closet kasi dun eh. May quartz ba dito? Ganda. Sa CL? Meron, lahat ng CR meron. Ganda. Ito yung kay Lexi. Tapos ito yung CR. And then, ito yung aking office area. Mukha siyang maliit din pero malaki pala, no? Malaki pala. Alam mo pa kung walang office, hanggang dito kay Lexi. So tama lang pinahati natin, lo. Ating walking closet po ata yun. Tama lang pinahati. Oh, dating walking to eh. Tama lang. Dapat kay sub to. Oo, Kay Lexi to eh. Kasi nung una kay Sabto eh. Kasi pag ganun yung kay sub dapat. Hindi, tama lang yan. Arky, galingan mo sa ano, pagpili Opo, ng pagka- mga ano natin. Ano tawag doon? Yung mga ikakabit na ano. Frames. Frames po. Frames Next natin. week po, magpapasukat na po ako Sige. ng mga frames po natin. So, ibig sabihin baka sa susunod na balik baka meron na. Hindi pa naman po. Ay, hindi pa. Okay, papabricate pa po kasi yun. Oo. Then most likely 3 weeks po kasi yung pinaka fabricated na install na lang po. So, Oo. i-prepare po namin yung mga tamang window openings na po yan. Kasi may mga adjustment pa po eh. So, ito po ma'am, madadagdagan pa po ng wall po dyan. So, yun po yung mga kailangan namin i-workout po. Okay. Please, sir. Diyos ko, day. Nakalimutan ko mag-anti. Ito na. Pero so far, Bumababa na po ako. Hirap na hirap ako. Na-biker din si Art. Oo nga. Kaya nga laki ng pinayat eh. Oo nga po. Laki ng pinayat ni Arky eh. Ito, Arky, ano rin to, di ba? Glass. Glass to. Itong gilid. Opo, ma'am. Ito po. Glass din po ito. Sorry, ang bagal ko. Injured eh. Ang ganun ka one way. Paano? So pag nasasalagan po yan ng araw, ma'am, medyo yung reflection, kita yung labas. Ikaw Pero pag pagkasabot nasa pa, loob po, yan, yan, ma'am, yan, kita yan. nyo po. Hindi po kita yung, Pag nasa labas ka, ano hindi kita yung nasa loob, ma'am. Pero pag nasa loob, Okay, magpo-contract signing tayo with the solar. Teka sir, hindi kayo makita eh. Ayan, sino sir? Ano name niyo ulit sir? Carlo Peñalba po. And? Oh? Terra Solar Engineering Services. Ayan, Terra Solar. So in all fairness, nag-canvas kami ng mga solar na ikakabit dito sa bahay at sila yung pinaka maganda yung quality and affordable. So kung magpapa-solar kayo sa bahay nyo, ilalagay ko yung kanilang Instagram or Facebook dito and sa link ng video na to. So mag-ano na tayo, mag-contract signing. My gosh, bayaran na naman! Ay, sakit yung ulo ko! So, ito na nga, pauwi na po tayo ng QC ulit. And sabi ni Papa tsaka ni Mike, medyo mabilis daw yung paggawa nila ngayon dahil last time na nagpunta sila Mike, medyo hindi pa ganun ka pulido. Ngayon, Hindi pa medyo ganun kabilis. hindi Wala ganun pang- kabilis. Ang daming nagawa. Oh, ang dami daw nagawa. Kanina tinanong ko si Arky kung kailan kaya matatapos. Pero sabi niya baka daw December. Di naman daw niya mapapromise pero dire-diretso na kasi sila ng gawa. Kasi again, it's our fault kung bakit na-delay. Walang kinalaman si Novcon doon dahil kami talaga yung nagpalit ng designer. Nagpalit kami ng designer. Naging sina headroom na nga. Yun nga, meron tayong mga minor changes ulit sa design. Ganun pala yung pag nandun ka na, tapos nakita mo na kung ito lang pala yung laki niya, uy, sobrang laki pala niya. Kaya yung mga na-design na, parang ipapaano mo pa rin siya, tawag doon, enhance or edit mo pa or kung ano man yung tawag doon.
Pero kanina nag-sign na rin tayo ng contract with Terra Solar. Magpapalagay nga kami ng solar sa bahay. Actually, nagdalawang isip ako magpalagay ng solar kasi nung kinakausap ko si Sir Ted, sabi ni Sir Ted, hindi pa daw kasi na-perfect ang solar dito sa Pilipinas. Pero yung mga friends ko naman na nagpakabit ng solar, parang lahat sila, sinasabi nila, worth it daw talaga mag-invest kasi malaki yung matitipid sa kuryente. Ayan, ang napili namin is in Terra Solar. Binigyan nila kami ng discount and maayos din sila kausap. And actually, galing pa sila ng Cavite. Sila pa yata yung nauna dito. Parang mga 7 or 8 a.m. nandyan na sila. Tapos anong oras na kami dumating? Parang mga 11 a.m. na. So, nakakahiya. Kung naghahanap kayo ng solar, ayan, i-check nyo sila, Terra Solar. As in, sobrang dali nilang kausap, super bait. And yun nga, nag-check si Mike ng mga iba't ibang presyo ng solar. Si Terra Solar yung pinaka-okay. 5 kilowatts yung ilalagay sa bahay. Ang isa pang libre na binigay nila sa amin is pwede tayong magpa-upgrade ng 8 kilowatts. Hindi. Paano nga? Ang usapan niyo daw 5 kilowatts lang talaga eh. Hindi, pero ano yun, sinabi niya yun na parang maglalagay na lang siya ng, basta may ganun siya eh. Ano ba? Paano ba? Hindi, wala eh. Sabi niya. Hindi, basta, i-confirm ko na lang later kasi ang dahil nandito na sa vlog, for sure, oo na siya. Di ba, sir? Oo, kasi ang pagkakaintindi ko, kung gusto natin magpadagdag pa, 8 kilowatts niya yung parang box natin. Yung inverter. Oo, parang 8 kilowatts niya yun para kung gusto natin mag-upgrade just in case kulang pa yung 5 kilowatts. Hindi na tayo gagastos ng sobra pa. Mag-a-add na lang, parang ganon. Sir, ano ba, Char? Confirm ko later. Okay, another thing, yun nga, medyo meron kami mga ipapabago dun sa design sa bahay kasi may construction bond sa subdivision. Kailangan sundin namin kung ano yung mga ni-require nila na maging itsura ng bahay. Like, bawal yung enclosed sa likod or whatever. Maraming ganun eh. Basta, medyo mataas yung construction bond. 150,000 pesos. So, pag hindi namin sinunod, hindi na namin makukuha yung 150,000 pesos. Thank you, Chacha and Mike. Parang ganon. Maagang pamasko dun sa subdivision. Sa mga officers ng subdivision. Yun nga, yung mga pinapatweak ko ngayon, sinasabi ko kay Arky, ipabago mo yan. Dahil, syempre, ang goal natin, ayaw naman natin magsayang ng pera. Makuha yung construction bond. Yun lang. Ano pa ba? Yun, nakita nyo nga yung pagbili namin ng tiles. Ano ba yung next namin bibili? Mga bathroom fixtures. But, that will be next week. Excited na talaga ako magawa yung bahay. Hopefully, talagang tuloy-tuloy na siya. And hopefully makapili na rin kami ng gagawa ng cabinets para dire-diretso na. Kasi isa rin yung sa mahirap eh, di ba? Ano kailangan? Kailangan yung tiles ma-send na agad ni Arky. Kasi yung ibang tiles 30 days daw bago makumpleto. Totoo, yung iba daw parang 30 days, no? Parang November, parang last week of November, ganyan. Pero just in case, dun sa pinuntahan natin, kung matatagalan bago ma-deliver, hanap na lang tayo sa iba para magawa na yung bahay. Hindi tayo pwede maghintay ng sobrang tagal. Marami na bang ibang tile center, if ever, na hindi available sa kanila dun sa gusto nating date na makuha na yung tiles. Sana nag-enjoy kayo sa pagnood ng aming house update. Unti-unti na po siyang nabubuo. At talagang ang gastos ay hindi tumitigil. Pero okay lang, kasama talaga yan sa life. At hopefully hindi kami magkaroon ng problema. Kasi so far, wala naman tayong problema eh. Wala naman kaming problema with our contractor. They're so okay. Sina Sir RJ, si Arky Cosme, si Arky Vergara. Lahat ng mga taga Novcon, okay din sila. Super dali nilang kausap. Wala rin kaming problema sa designer. Wala pa naman talaga kami nagiging like major problem. So thank God. Kasi nga, ang daming horror stories when it comes to, especially sa contractors. We're thankful and we're blessed na maayos yung mga contractor na kausap namin. Or yung mga tao na kausap namin na may kinalaman sa pagtayo ng bahay. Uwi na kami. Next time na lang tayo magchikahan ulit. Thank you so much everyone for watching this video. Until next time, bye-bye!